Hi, it's me again, Ariel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong video. Ngayon, nababasa nyo naman sa ating title. So, ito yung ating in-order sa Shoppe, ang ating helmet chin mount. So, bubuksan natin siya ngayon. So, selyado pa siya at mukhang maayos yung pagkakabalot, naka-bubble wrap. Ayan po. Ayan, naka-bubble wrap. At ito na po yun. Ayan. So, pakita natin ng mas malapit. So, una meron siyang strap, which is yung inilalagay natin sa ating helmet. Ito po. Ito po yung pinagkakabitan ng cellphone. Ano to? Oh, merong pinipindot. Ayan. Subukan po natin kung paano to. So, ito yung pinaka nilalagay dito. Ayan. Para lagyan natin ng cellphone. So, dito pa nilalagay yung cellphone. Oh, matibay siya. Matibay, matigas. And then, nilalagay lang dito para matigas, masikip. Ayan. And then, lalagyan ng lock. So, ganun lang siya kadali ikabit. So, try natin mamaya na ikabit sa ating helmet. Kasi mukhang tumatama siya. Kasi magiging ganito to eh. Mukhang nakakasagabal sa ating mata. Okay, so ito siya. So, hindi natin alam kung paano to. Siguro ito ay para sa pag-play ng video sa ating cellphone. So, mamaya tatry natin to. Ayan. So, ito po yung aking helmet. KYT. So, Masha po ang pangalan na ating helmet. Meron na po ako dito itong blue na to. Meron na po ako ito. So, hindi na po natin ikakabit to sa ating helmet. So, ikakabit na lang po natin yung pinaka cellphone holder. So, tanggalin po natin to dito. Nabili ko rin to sa Shoppe dati. Bago ko to binili kasi meron ako dating GoPro. So ito na po yung gagamitin natin ngayon. Ayan. So lagyan lang po natin ng lock. Ayan. Ayan. So nandito pa yung cellphone ikakabit. So try po natin. Kailangan masikip to para hindi mahulog yung cellphone. Yan. Try po natin isuot yung helmet natin and then sasabihin ko kung nakakasagabal itong CP holder natin. Ayan. Ayan po. So, siyempre pag magsasalita tayo kasi lalagyan natin yan ng mic. Yung cellphone natin lalagyan natin ng mic which is yung gamit ko ngayon. Ito yung mic. So, kailangan natin ilagay yan dito sa loob. Ayan. Ayan, halimbawa nandito na yung cellphone natin and then yung video. So, dahil isa lang cellphone ko, hindi ko madedemo. So, try natin isarado. Ayan, so, kung naririnig nyo ako, so yung microphone ko ay nasa loob ng aking helmet. Which is, hindi ganito yung mangyayari kasi syempre pag magdadrive ka na maingay sa kalsada. So, mamaya itatry natin kung maganda at maliwanag. Okay? So, ayan po ang mangyayari. So, hindi naman siya kasagabal kung nandito yung cellphone natin. Hindi naman siya ganun nakakasagabal sa ating paningin. So, okay lang siya. Okay? So, ganyan siya. Sige, tatry natin siya ng may cellphone mamaya. Papakita natin kung ano yung itsura. Okay? So, try natin ngayon na may cellphone na nakalagay dito. So, ganyan magiging itsura ng cellphone natin. So, ayan siya. So, medyo nakataas yung pihit ko ng cellphone kasi para makita nyo yung pinaka ito. Ayan, na nakalagay sa helmet. Pero, nakaganyan talaga siya pag gagamitin natin kasi dapat nasa kalsada lang siya nakatutok. So, ayan po. Tatry natin mamaya na gagamitin natin yung motor.
bye! Salamat sa panonood ng aking video. Sana nasiyahan kayo at may natutunan kayo about sa helmet chin mount. So ngayon, ito nga palang clicker na to ay kailangan nating i-open ang ating Bluetooth at i-connect itong clicker na ito para siya yung magsisilbing mag-play at mag-i-stop ng ating video. At ito rin yung mag-shoot ng pictures. So pwede itong gamitin para hindi na natin pinipindot ang ating cellphone. So hanggang dyan lang ang aking video. Maraming salamat. Sana makita ko kayo ulit sa aking susunod na video. Paalam!